Hello guys, tapos na yung sambusa. Meron tayong tatlong klase na sambusa. Merong cheese. Yan, cheese yan. Dito sa gitna is meat, laham. Ito naman chicken. Kasi merong ayaw kumain ng chicken at saka ayaw kumain ng laham. So, yung request ng isa is cheese lang. Kaya tatlong klase yung samosa. At saka ito na yung salad. Na yung kanina na-grill ko na tomato. Ito na siya guys. So isawsaw lang yan. Mayroon niyang itong sili green na manghang din. At saka parsley. At saka garlic. At saka lemon juice. Ganun lang yan guys.